selamatin ka si Darna. Sana may ligtas ang inay ko. Akala ko ang puno bumubuhay, hindi pumapatay. Darna! Umalis ka na, bilis! Akala ko hindi mo na ako sisiputin, Darna. Akala ko duwag ka na. Bakit naman ako maduduwag sa isang puno? Excuse me. Hindi lang ako puno. Isa akong higanting puno na walang kasing lakas. At gusto mo ng sample ng bagsik ko? Eto sa'yo. Yun na ba yung bagsik na sinasabi mo? Wala kang kwenta. Malaki ka lang pero balong ka. Tuwang-tuwa nga daw po yung mga tao eh. Kita mo na, Lola Loleng. Mga buyak ang gusto na! Bihagin mo mukha mo! Galing-galing mo. Nakakalipad ka parang anghel. Ngayon, ikaw naman ang walang takas sa akin! Sige, Darna. Sige, tumpak mo. Tumpak yung upa ko. Kasi sa akin, nakapanggarihan pa ng ganang bato. Kaya kahit na ano gawin, hindi mo ako masasaktan. Go, Mother! Go! Mukhang pagod na si Darna. Kaya mo yan, Mother! Go, Mother Tree! Pakita mo kay Darna kung gaano ka katigas! Tama, Mother! Ay, nako, kaya ikaw, Darna! Sister! Sumuko ka na kay Mother, hindi mo kaya si Mother, no? Huh? Hindi mo ako, Sister. Ngayon, kung di kayo tatahimik, gagawin ko kay Sister ang bulaklak. At least na natakot kami sa'yo, Darna! Oo. Ah, ganun. Ano ba yun? Buhay ka pa ba? Ano naman sinasawag yung tagapagtanggol? Eh, wala namang kalaban-laban? Darna, hindi madaling kalaban ang babaeng tuod. Hawak niya ang kapangyarihang panangga. Ano bang maaari kong gawin para matalo siya? Kung meron siyang isang kahinaan, yun ay ang kanyang mga ugat. Mga ugat? Hindi pangkaraniwang nilalang ang babaeng tuod, Darna. Pinanganak siyang tao, ngunit pinalaki siya na parang punong kahoy. At katulad ng mga pangkaraniwan at karamihan ng mga halaman, humuhugot siya ng lakas mula sa lupa. Ano ba yan? Bakit tahimik ka na? Siguro hilong-hilo ka na, no? O nabasag ko ng bungo mo? Bulo ka talaga! Bulo ka ng yabang! Gaga ka! Ano ginawa mo sa akin? Akala mo, porke takagapos ako, hindi na ako makakalaban sa'yo. Magkakamali ka. Dahil malakas ako,